Mga sir, share ko lang po tong Nissan Navara. Ito, problema po nito. Nasaldak po si sir. Then, una po kasi nag low power siya. Then, nasaldak siya. Then, meron na po siyang low power issue. And then, nung nasaldak po siya, nawala yung RPM. Tapos, pagdating po rito niya, sa bigla na pong ayaw ng umandar. Then, una po nating ginawa, iniscan syempre natin. Niscan po natin siya. Then, ang lumalabas po sa kanya rito ay ito yung history fault niya. Ayan yung P0642, P0192, yan. Yan lang po. Tapos P0222, yan lang. Hindi po yung iba kasi hinugot ko yung main socket. Kaya ito po pinakuusan ko yung power sensor power circuit dash 1, circuit 1, P0642. Ito po, nawalan po ng main supply, 5 volts reference voltage tong rail sensor. And then, ginawa ko po, yung 5 volts reference voltage niya, maraming kasama yan. Hinugot ko isa-isa. Hugutin niya po isa-isa. Yung... Alright, meron na. Start natin. Ay, nako, pinahirapan ako. Pinahirapan po tayo nito mga sir. Pinagkakabit ko po tong socket na to ha. Nakabit natin to. Mamatay na yan. Nakabit natin yan. Ayun, nawala oh. Yan, diba? Patay natin. Start. Lander. Ayan oh. Ayaw niya, diba? Sir, tatanggalin ko tong isa ha. Tingnan niyo po. Ayun oh, nagkaroon oh. Diba? Ang shorted natin sir, itong line na to palabas. Sa labas. Palabas. Dun tayo nagka-problema. Start mo sir. Yun oh. May mga nakahugot pa dyan. Tinan mo sir yung RPM mo kung gumagana sir. Wala. Wala RPM? Hindi, hugot, may mga nakahugot pa dyan eh. Dito? Oo, ang malaga sir, nakakita ko na yung ano rito, yung fault niya na power circuit. Yan. Yan. Meron na? Meron na sir? Ayan. Yan. Nakita rin sa wakas. Ay, nawala na yung check engine. O, diba? Patay mo muna sir. On lang po susi. Clear natin, din natin. Yun. Intake air temperature. Ito. Intake air temperature. Sa labas. Ito yan sa labas. Yung pag kinabit ko to. Yun oh, sensor power circuit oh. Pag binabalik sir, sa labas tayo. Yung may sensor pa yun sa intercooler tsaka sa ano eh. Sa aircon. Sa aircon no? Clear natin. Okay. Oh, yan ah. Pero aandar rin sir. Start mo sir. Oh, yun oh. Napakatindi maglambing ang putik. Ayan oh. Pag ito nakakabit, shorted ang ECU. Ayaw mandar. Bubukas tayo ron sir sa harapan. Doon natin malalaman kung bakit. Alright. Sir, nakita na po natin. Pressure switch. Yun sir oh. Yung dryer filter. Kita ba? Ayun oh. Yung dryer filter natin ano, na pitpit dito sa ano na to, sa bracket na to. Umangat yung dryer filter sir, nasaldak dito sa ano. To. Signal wire pa naman. Signal wire to. Kasi ground ng ano nito eh. Ground ng gitna eh, ang gilid eh, ang gitna tama. Yung signal wire pa lang ano niya. Signal wire ang tinamaan. Hindi mo makikita sa mata lang. Ayun oh, balat yung wire oh. Ayun, talo. Kita mo sir? Na, bali na. Putol na.
naputol sir pagkakadikdik dito sa bracket na to. Kakaano siya, kakabagsak na gano'n. O Hmm. kaya ano. Kaka-vibrate. Parang kinat siya, no? Oo, hindi. Nag-short na siya rito sir para siyang pinutol sa martelyo. Mhm. Hmm. At saka hindi siya normal sir na dikit siya rito sa bracket na to eh. Dapat medyo may Oo mababa eh. siya Kaya na nga sabi ko nga sir, kung papagawa mo aircon nito, pabago mo na lang tong pabago mo na lang yung pwesto ng dryer filter. Kasi may bracket yun sa ilalim mo. Nag-iipon-ipon pa ako para May bracket yan. Pero pwede kong gawin dito. Tanggalin tong bracket na to kaya tanggalin ko yung wire mo. Kaso lang wala kang aircon sir. mawawala aircon. Oo, pag tinanggal ko to. Kahit mahina. Hindi, blower meron. Kaso lang aircon wala. Walang lamig to kapag tinanggal ko to. Yan. Oo, pag tinanggal ko po yung wiring nito. Kasi pag ibabalik ko to, tas yung bracket nandito pa rin, mag-short po ulit to. Hindi pwede natin ibaba pa ng konti. Hindi sir, nakakapit to. May sariling bracket to sir. Baka maputol yung tubo mo pag ginalaw ko yan Nakafix kasi yan sir Hindi na i-adjust dun sa baba. Pababa. Alin po? Yung pinakakapitan nung ano na yun. May adjust naman sir, kaso nga lang po ang iniwasan ko baka maputol natin to. Yan. Ito, Mhm. baka maputol po ito. Aluminum lang to napakalambot lang po nito. Nakafix lang kasi yan para sa pwesto na yan. Di ibig sabihin, itong bracket na to ang alis na. Kaya nga po, yun nga po sinasabi ko po Para sa saan ba dalawa. itong bracket na to? Parang stabilizer lang niya yan sir ng front bumper niya Ang control lang. Oo. Sige. Ano gagawin? Okay, yan nakauna po tayo. Yan. Para po malaman nyo rin kung paano po tayo troubleshoot. Kanina may error tayo na sensor. Tingnan natin yun kung ano matitira. Yun no fault. No fault na po. Okay, start natin. Mali, walang RPM. Check natin, start. Yun! Alright! Ayos! All goods na po. Wala nang check engine. Maandar na rin siya. Ganun po kahirap mag-troubleshoot mga sir. Kalas-kalas talaga kung kalas-kalas. Then read natin. No DTC is detected. Further testing may be required. Yan. Okay. Mandar na po. Minsan NV350 na ayaw mandar. Pabalik na lang po natin to lahat pagka ayos na po natin sa may bumper niya na shorted.